Morning sa inyong lahat. Nandito ako. Kakarating ko lang dito sa ano, um, driving license center. Parang ito yata yung pina or ito yung main or pinakamalaking licensing center dito sa Aichi Ken or Aichi Prefecture. Alas 9 pa naman and mag-uumpisa na ako. mag apply na ako or mag extend na ako ng aking driving license and gold menkyo na po ako or gold na po yung license ko. Paano ba pag gold? Ano bang mga ano nun? Mga tawag na to? Benefits? ah tara, discuss ko sa inyo after this. Pasok muna ako. Kasi hindi ko alam kung gaano ka ano. Gaano katagal dun. Then, after nung pagasikaso ko, after nung pagasikaso ko, share ko sa inyo. Ano bang mga benefits kapag Goldman gold or gold na yung driving license mo dito sa Japan? Come on. Pasok muna tayo. Saglit. Samahan nyo ako. Time Ngayon is 10.33. Isat kalahating oras lang ang tinagal naman ano ng pag-extend ko na or pag-apply ko naman ano for extension ng aking driving license. Pwede na po akong work. Off ako for, from work or off ako sa work today kaya well, nag-iisip ako nung gagawin ngayon. Yes, sir. po. Okay, thank, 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 thank you. Ito actually yung ano, um Aichi Prefecture Aichi Prefecture Police Driver's License Center. Dito po ako kumuha ng aking um driving license. Well, mga 6 years ago na yata, almost 6 years ago, um nabagsak po ako sa sa first try ng driving and sa second try ng driving yung first try dala ng kaba kasi narata narattle ako yung doll pangalawa dala ng ano nga ba dahilan nun basta, pa, dalawang beses akong bumagsak eh pero malaki yung mistake ko nung pangalawa eh kasi nung paliko na ako parang sumayad tama ba may tagalog bang word na sumayad na touch yung gilid ng sasakyan dun sa parang spring eh malaki yung ano nun points na deduction nun pangatlong try ko ng driving ano uh, pasado naman ako kaya okay lang oh, pero bago kay ano bago kay test dun sa ano or para, bago kay salang lang dun sa test drive una sa parang track lang no sa loob ng ano driving licensing center dapat ipasa mo muna yung unang part ng ano ng examination then yun Walang problema doon kasi actually, <laughs> with all confidence, na-perfect ko yung exam na yun in one try kaya okay lang. Uh, Natanong nga ako ng ano yun, nasabihan, napuri nga ako ng parang pulis. Uh, pulis talaga yun. Ang galing mo naman, perfect. Pero pagdating sa drive, dalawang beses akong bumagsak. Driving test, no? Pero okay lang. Kasi, lim kumbaga three months bang ba validation nun parang ganun within three months dapat mapasa mo yung exam or yung driving test kaya okay lang pag napasa mo yung written exam napasa mo yung first na trial ng driving test meron ka ng parang ano yung tinatawag na kariman kariman ano ba yung kung baga meron sa atin yan di ba yung pro pro probi? tama ba provisionary driving license parang ganun ang validation naman yan although nakalimutan ko na talaga nasa 3 or 6 months So within sa time period na yan, dapat mapasa mo na yung real na, na written exam sa driving test. Sa real na written exam, okay lang. Pinasa ko naman siya, although hindi ko na perfect, no? Pero napasa ko siya. So qualified na naman ako sa tunay na driving test. And yung pangalawang driving test, sa ano na talaga yun? Sa labas na. Kumbaga, hindi na dun sa parang hindi na dun sa loob ng driving license driving license licensing center na nasa loob lang kayo and then parang may mga ano lang obstacle ganyan like yung pangalawang driving test isa ano na, talaga sa road na talaga na driving test and lang naman hindi ako bumagsak and all uh, isang beses ko lang tinake lahat ng ano ng, ng mga yung mga final na test final written test saka final na driving test kaya okay lang that was well sabi ko 6 uh, years ago and then after ng ano na yon, ano ba yung requirements para ano, kung bakit ko shinare yun, kasi may requirements bago ka makakuha ng gold na menkyo or gold na um, license. And yun yung gusto kong i-share sa inyo today. Well, ta <laughs> Andito na ako sa bar. Uh, Magkukopi sana ako dun sa kung saan kami nagko-coffee ni Mizuki. Kasi lang, if mag-isa ako, syempre hindi ako mag enjoy Kaya, umuwi na lang ako dito. Magtitimpla na lang ako ng kape. Dito mula sa, ano, instant coffee na lang para makatipid. Tara, let's forget. So, ito yung, ito yung kape ko. Instant lang na coffee lang naman ito. Then, coffee mate. Kailan natin ng konting fresh milk para mas, ano siya, mas creamy talaga. Then, syempre, konting ano din maglalagay pa rin ako ng coffee mate or yung cream na powder. Yari na, natimpla ko na aking kape. Very um, cost efficient na coffee. <laughs> And... Mm, makukontrol, makukontrol ko lang yung unit. makukontrol ko lang din yung lasa. Although, compare sa mga Starbucks na coffee or kahit sa mga kung saan mang coffee shop, Masarap kaso lang hindi ko gano'ng na appreciate yung yung ano, yung dami. Minsan nabibit, nabibitin ako eh. Kaya okay lang. Ito na yung aking driving license. Kung bakit siya tinatawag na gold menkyo or gold tawag nito. Um, <laughs> driving license is ganto Ito yung validity niya from ngayong taon 2023 hanggang March 29 ng 2028. And normally, yung kulay na to dito is hindi siya, ano, kapag kabaguhan ka parader is hindi siya gold or parang itong brown na to, no? Itong, ito. Ang kulay niyan is blue. Parang dito, yan. ganito ito, Itong kulay na ito sa background ng picture na Basically, yan. Basically, ang pinakamabilis na paraan, like, <laughs> masasabi mo bang pinakamabilis? ba diba? So, pinakamabilis na ma-acquire mo yung driving or yung gold na driving license mo dito sa Japan or tinatawag dito na Goldman Kyo is dapat meron kang driving license dito sa, sa Japan for 5 years and mga ilang days siguro mga or a couple of months or kahit na mga 40 plus days ganyan okay na ano na yan counted na yan so sa 5 years na yan meron kang unang parang extension na application yon ano palang lang yon normal palang na license yon sa third year mo na yon sa 5th year kaya ng nandito doon na papasok yung pangalawang parang requirement na dapat sa 5 years na hawak mo yung ano mo, yung driving license mo na, na dapat wala kang violation. Wala hindi ka nasita, hindi, wala kang na violate na traffic rules or hindi ka nagdrive drive ng kung ano nasita ka tapos hindi mo dala yung license mo, mga ganyan or hindi ka nakabangga ka nag may na ano mo binayolate uh, mo yung traffic signal mali uh, nag-parking ka sa mga prohibited na mga lugar basta lahat ng mga viola violations counted na yon so yon yung dalaw ano, dalawang basic na requirement para mag para, para ano um, sa fifty year mo automatic na ano ka na kumbaga, kagaya ko na gold na yung driving license mo so ano ba mayron sa gold li gold license na yan bakit ba maraming ako din dati tinatanong ko yan eh sabi ko, ba't merong ganyan? Ba't merong gold license? Ano bang meron dyan? Anong makukuha? Anong meron <laughs> Parang mga ganyang bagay. Then, nag-research-research nag research din naman ako. Nagtatanong-tanong ko sa mga friends ko or mga sa boss ko ng Japanese. Mga ganyang ano. Depende sa kung anumang takbo ng usapan or anong topic gano'n. And then, na-ano na, ko, na-find out ko. Number one, mm, longer validity. Di ba, dati nung nagka-license ako, kailangan kong mag-renew. Mag, mag, mag Second year ba yun or third year? Hindi ko na ganong maalala, no? Pero, nandito. And then, kapag ka gold license ka na, valid na siya for five years. Di ba, medyo ma na -ano, maikli, no? Compare sa Pinas, di ba, ngayon nasa ten years na? Tama ba ako? Five years or ten years? If, uh, correct me if I'm wrong, ha? Ano na lang, comment nyo na lang. Pangalawa is yung, ano, yung fee. Yung bayad mo para sa lecture fee is, ano, um, 500 lang compare sa, kumuha ko ng picture actually kanina eh. Yung una, kunwari, um, first time na magre-renew, magkano yung fee, nasa 1,350 yata yun. Then, yung general driver, meron pang ano yun eh, uh, yung violators. Kunwari, may na-violate ka, kapag ka na, naka-violate ka ng rules, isasalang ka dun sa mga ano eh, lecture para sa mga violators. Dun, yun, another ano yun, 1,350 din yata yun. Yung general naman na application is 800. And then para sa mga gold na ano na MenQ or gold na driving license is only 500 yen. Plus, ito pa. Yung yung mga naka-violate kasi, nasa 2 hours ang lecture niyan. Yung mga general naman na ano lang, kumbaga yung normal lang na nag nag ano nag dog na to, nag-apply 1 hour. 1 hour yung lecture nila. Para naman kapag ka gold na ano ka, gold na MenQ or gold na driving Golden driving license mo or qualified ka for gold, 30 minutes lang. eh napaka-smooth lang kanina nang naging takbo ng ano ng, ng lecture namin. At pangatlong bagay is ito. Dito ako na ano na naku-curious dati, bakit ba mayroong mga ganyan-ganyan? Kasi daw sabi nila may discount. Sabi ko, ano ano naman yung magiging discount saan? Sa mga car insurances kasi nung bumili kami, kami ng pangalawang sasakyan, yung car ni Mizuki na ano na yung bago niya, although second hand 'yun, no dalawang car insurance yung kinuha namin. And then, dahil may tawag na to, dahil pumasok kami sa parang ano yun, Japan, Japan Associ Association Federation Turva, may discount kami. Plus, dahil gold na menkyo, gold na ano na ako, si Mizuki kasi gold din siya eh. Pero, aminado siya na naging gold siya kasi, kasi hindi siya nagdadrive. Kaya yun, as long as in, wala kang violations kahit hindi ka nagda-drive as long as meron may hawak kang eh, eh dito, driving license qualified ka pa, rin, ka pa, rin for gold kaya minsan parang wala ring meaning no kaya merong mga gray area <laughs> or yung ano yung rules ng Japan eh kasi eh, hindi siya ganoong kagalingan mag-drive pero gold gold men kyo or gold drive gold yung driving license niya kaya well um, ano yan, uh, masyadong debatable yan, kaya skip na natin yung part na yan. So, dahil ako, um, gold na rin ako, nabasa ko sa isang article, na sa ano, almost na 19% yung mga binibigay na, na discounts ng mga, yung mga, company na nag-offer ng car insurances, hindi pa ginawang 20%, ano? Kaya, yun lang naman, ang yun, yun lang naman, so, as, a uh, kung so far, yung mga, kung ano yung requirements para maging gold ka, plus, ano ba yung mga benefits if ever gold na driving, if ever na gold na yung driving license mo dito sa Japan. Lastly, siguro, ano, ano, additionally, meron pang actually isa eh, yung itong tatawag na na, safe driver silver card. Parang ganon. Although, hindi ko na ganyang binasa kasi hindi ako ganong interesado eh. Pero if meron ka nito, although kailangan mo siyang i-apply, ano, parang eligible ka for some mga discounts. Kunwari, pwede ka maka-avail maka ng discount sa mga uh, gasoline stations or for meals. Kung ano-ano pa, lodging, mga hotels, depende na lang sa'yo kung ano yung, kung saan mo siya gagamitin. And, pero yung mga dis yung discounts naman na pwede yung mong ma-avail if ano ka, safe driver, silver card holder Guys, o, nasa oh, nasa 0.1 up to 0.5% yung pwede mo ma-avail na discounts if ever na silver, ah, safe driver silver card holder ka. Then, may mga stages naman yan. Pero, hindi ko na siya gaano ano, hindi, kasi hindi ako interesado. Okay na sa akin yung may, ano ako, gold, gold na yung license ko. And then, meron na akong makukuhang, ah, Una, five years yung validity, validity ng aking license. Pangalawa, uh, mayroon na akong discount sa... Tawag nito? Kumbaga, eligible na ako for discount sa car insurances. So, okay na yun. So, so far, yun lang ang aking isi-share today. Um, yun ang naging journey ko. ah uh, so, ibig sabihin na to, Nasa 6 to 7. So, ito na yung 7th year ko dito sa Japan. Yung first year ko dito, yung ginamit ko actually is yung international driving license ko. Sa pangalawang year na ako nag-apply for a driving license or Japan driving license. Kaya, yun. So, plus naka 5 years and ilang months na. So, 7th year. Wow. Ang bilis ng panahon. Going 10 years na ako dito sa Japan. <laughs> Next time, si share ko nga yung unang dekada ko dito sa Japan. Oh. Ah. Marami akong book na, oh, dalawa lang naman, di ba? Pag uh, more than one, marami na yan. Na, ano, na today para basahin. And gusto kong mag-ano muna, mag-relax muna for today. Wala muna yung tinitignan ko actually. Ang lakas actually ng hangin ngayon sa labas eh. At tinitignan ko yung maliit na plant sa labas oh. Nag-seo ng sayo But anyway, weird observation. Gusto ko munang mag ano mag-spend ng time alone today. maya-maya um, mm, lalabas siguro ako if ever manano, maglalakad lakad lang ako sa labas pero for now bye-bye muna. Magbabasa muna ako ng libro and mag-take time and then well enjoy ko muna yung ano yung off ko na ito kasi paminsan-minsan lang ito. Salamat for watching salamat for watching up until here. Salamat sa mga nagko-continue mag ano sumubay sumubay sa aming life uh, sa aking life. Napaka-simple na boring life dito sa Japan. And well, um kaninang morning bago ako pumunta ng, sa driving license center, hinatid si Mizuki sabay kaming lumabas lahat eh. Si Mizuki naghatid sa kay ano kay kaidan kay Kobe kasi isa lang sila ng ng kindergarten or uh, or ng nursery and then ako naman nagatid kay Kyrie and then after noon diretso na ako dun sa ano kaninang morning sa tag sa driving lesson center so lumabas kami 8:30 natin ko si Kyrie ng 8 8:45 or 8:50 then dumating 8.40 yata yun eh. Kasi dumating ako ng driving licensing center, licensing center, nasa 9 na eh. Kaya, mm. then, wala mang 20 minutes yung biyara papunta doon. Salamat! And see you tomorrow! <laughs>